Ngayon nga ay magpapakain tayo sa ating mga manok ng gabi, mga ka-province life, yung ganito. Dati marami tayong ganito, pero minsan pinuputol kasi natin, mga province life. Dito sa ating area ay marami tayong pwedeng ipakain sa ating mga manok na dahon. Maliban dyan sa mga tanim natin na Madre de Agua, meron din tayong mga tinatawag na gabi or yung Palawan, mga province life yan. Meron tayong malaki dito. Yan, mga ka-province life. Yan, ito nga yung kukunin natin, mga province life. Hindi natin puputulin lahat, kundi kukuha lang tayo ng dalawang sanga siguro na dahon, tapos i-chop lang natin yun, ibibigay natin sa ating mga manok para maganda. Kasi itong mga ganito, mga province life, para healthy yung mga manok natin. Kumakain sila ng gabi, ng mga Madre de Agua at mga damo-damo para maging mas healthy pa yung mga alaga nating mga manok. Yun nga, dahil maraming ka-province life natin yung nagtatanong kung kamusta na daw yung mga alaga nating manok, namimiss na daw nila yung mga native chicken natin, yung Shamu, Rhode Island Red, at saka iba pang manok, mga province life. Kaya i-update natin palagi yung mga manok natin kasi nasa palaging baboy yung naano natin, mga province life. Kaya ina-update na natin ngayon yung mga manok natin. Siyempre, mga ka-province life, kasama din yung mga dahon, pipinuhin lang natin kasi gustong gusto din to ng mga manok, itong mga dahon. Kung nakikita nyo, mga province life, yung alaga nating baboy nagtatakbuhan, no? Naglalaro sila. Sila na lang kasi palagi yung na-update natin, mga province life. Yung mga manok natin ay minsan na lang, kaya ngayon ay babalikan natin yung mga alaga nating manok sa pag-update. Ito nga, mga ka-province life, ready na nating ipakain sa ating mga alagang manok. Ganyan lang po yung pagkaka-slice natin, pagkakahiwa natin para malunok ng ating mga manok, dahil kunti lang naman yung mga manok natin, kaya ganito lang muna karami yung mga maipapakain natin kasi yung mga ibang manok natin ay maliliit pa. Ngayon nga ay ipapakain na natin to, mga province life. Yan, medyo gutom na yung manok natin kasi nga hapon na, mga province life, kaya ipapakain na tayo sa kanila. Ito lang muna ipapakain natin. Pagkatapos ay papakainin din natin sila ng kung ano yung kinakain nila, mga province life, yung primary na kinakain nila. Kumbaga dagdag busog lang to, merienda konti. Siyempre makakatipid din tayo dahil yung kakainin nila na kung ano man yung kinakain nila ay konti na lang yung ibibigay natin. Yun nga, papakainin natin at mga baboy natin ay gutom na rin, kaya papakainin lang muna natin yung mga manok natin, mga province life. Yan, kikita nyo yan ay talagang gutom na sila. Labas. Yan yung mga itsura nila, mga province life, oh. Mga healthy, maganda. Yan nga yung mga manok natin, mga province life, naubos na yung mas inuna nilang kinain, yung mga mas naiwan yung dahon. Yung iba ay nagpa-practice pang kumain, mga province life, kasi dito yung mga manok natin na iba dito ay napapakain na natin dati, kumpara sa mga ibang manok natin na mga bago ay ngayon lang sila nakakain. Yan, yung iba ay gumagala, yung iba ay nandito. Maya maya ay papakainin na natin sila ng mga feeds, mais, crack corn at hammered na mais. Yan nga, mga ka-province life, naubos na nila.
sa unang ano nila ay naubos na, sa unang pakain natin para sa mga iba. Ito ay yan, napakaganda, napakatangkad na manok nito mga province life, batang bata pa. At yan na nga yung mga inahin natin, hindi ganun karami tulad ng ano natin, nasa mga 20 lang ata itong mga inahin natin. Tapos meron tayong mga nangingitlog, napakaraming itlog mga ka-province life, ipapakita natin mamaya. At ngayon ay puntahan natin yung mga alaga na naman natin na mga Rhode Island Red na sa likod. Ito nga at gutom na itong mga alaga natin na mga nandito. Papakainin na natin mga province life, mga Rhode Island Red. Yan. Napakaganda lang tignan nila mga province life na ganyan na sila kakapal. Hindi man ganun karami mga province life, nagpaparami pa lang tayo, pero yan, meron tayong tatlong DPR, tapos 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15 na ano na Rhode Island Red na nagbibinata at nagdadalaga, at saka kasama na yung nanay nila dito. Pero may crossbreed tayo dito na ano, dito pure mga province life. Tatay niya lang ang ano, ang Rhode Island Red, at ang nanay niya ay basilan na itim pero brown yung lumabas. Dalawa yan sila magkapatid dyan. At meron pa tayo yung nasa kabilang kulungan, at may mga sisiw pa tayo. Yun mga province life, parami ng parami. At ang pinapakain nga pala natin ay ito, paubos na pero meron pa doon. Ang pinapakain natin sa kanila ay bigas na mais. Yung bigas na mais mga province life ay mas pino siya kaysa sa crack corn. Yun po yung pinapabigay natin, at may halong Integra 2. Integra 2 po, at saka ano, bigas na mais. Yung bigas na mais, kung sa mixing niya ay 3 kilong bigas na mais, hahaluan natin ng 2 kilo na Integra 2. Ganun po karami yung mixing ng mga province life. Yan. Napakaganda lang dati na pinapangarap natin yung mga ganitong klaseng manok. Ngayon ay dumarami na sila. Ngayon ay pinaparami na naman natin yung Black Australorp natin. Sa mga susunod na buwan, siguro mga April, May, mas marami na yung Black Australorp natin kaysa sa Rhode Island Red natin. Yun po yung inaano natin ngayon. Yan lang po yung pagpapakain natin mga province life sa ating mga alaga. Ngayon i-update na natin yung mga itlog mga province life, kasi napakarami ng itlog yung mga manok natin. Halos ano kasi sila, nagsasama sa isang paitlogan yung iba, kaya masyadong marami. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung mga itlog ng manok natin ka province life. Ito nga yung nuno sa punso natin mga province life. Merong napakaraming itlog dito, nangingitlog yung mga manok natin dito. Yan mga province life, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19 na itlog mga province life. Ang dami. Tapos dito linagyan ko ng paitlogan kasi nangingitlog lang dito sa sako, dito lang siya nangingitlog, kaya nilagyan ko na naman ng ganyan. Bago ko lang yan nilagay kanina mga province life. Tapos meron tayong dalawang naglilimlim diyan. Yang dalawang yan mga province life. Yang brown na yan, yan po yung naglilimlim doon. Asel po yan mga province life, Shamo Asel. Yan, pabalik na siya sa ano niya. Yan yung brown mga province life na naglilimlim. Naglagay din ako ng paitlogan dito kanina, bago lang ito mga province life. Ngayong araw ko lang ito nilagay. Itong nandito. Kasi nga ay wala na dito sa loob. Yan, puno na yan. Naglilimlim na yung mga nandyan mga province life. Ganun po karami yung mga nangingitlog na mga manok natin ngayon. Ito yung inaano natin na sana ay maparami natin ng mga manok natin ngayon, kasi sobrang daming nangingitlog mga province life. Meron pa dito. Yan. Meron dito mga province life, tapos yung dalawang naglilimlim dito. Yan na nga yung brown natin. Saka dito ay napakaraming itlog. Yan mga province life, merong napakaraming itlog dito. Kaya maganda sana bawasan para ilagay sa incubator, pero hindi natin alam kung kailan ito magsimulang maglimlim mga province life, kaya hayaan na lang muna natin. Yan, at pinakain na rin natin itong mga upgraded native natin, mga native, mga iba't ibang klaseng manok mga province life.
Yan, medyo konti lang kung nakikita nyo kasi may naglilimlim dito sa taas na dalawa, tapos may dalawa dito, bali apat yung naglilimlim natin, at saka mas marami yung mga nangingitlog mga province life. Ngayon ay kaya ito bumalik tayo sa pag-update ng manok, ay focus tayo sa pagpaparami nito mga province life. Magpaparami tayo ng mga native chicken natin. Yun nga, at shout out muna tayo. Shout out na pala kay Marilyn Mix Vlog. Pa-subscribe din po ng channel niya. Marilyn Mix Vlog po ay nagla-vlog din na ka-province life natin. Shout out sa iyo, ma'am Marilyn. Shout out. Sa mga nagtatanong kung nagbibinta pa tayo ng manok, nagbibinta dati si Papang sa mga native, sa mga Rhode Island Red natin at Black Australorp ay pinaparami pa natin mga province life. Magbibinta tayo pag available na mga province life at pwede nating dalhin sa mga o order ng mga manok. Yun nga, maraming salamat mga province life, at umabot na tayo ng 20,000 subscribers. Maraming salamat sa suporta nyo mga province life. Dahil sa inyo ay nagpapatuloy tayo, at dahil nagugustuhan nyo yung ginagawa natin, kaya pinagpapatuloy natin yung ginagawa natin dito sa farm. Maraming salamat sa laging nagko-comment, laging nagpapa-shoutout, at sa mga OFW na laging nandyan, at saka sa mga silent viewers natin na sumusuporta palagi sa channel natin. Maraming salamat sa inyo mga ka-province life.